saying that the games we played are so unfair. The grass was looking greener way back in the past on the other side of Centennial glass. It was always said, don't look ahead, but I can't help Let's go! Guys, welcome nga pala sa bagong vlog. Wala akong intro para sa vlog na to. But anyway, dito na kami sa bahay, guys. And may dumating po tayong mga packages ngayon. These are our orders from Amazon. Ito, this is our bedside table. Wala kasi kaming mahanap talaga na bedside table na ano sa thrift shop. Nag-try na kami, pero sa thrift shop kasi laging isa lang, ganun. Tapos sa marketplace, laging isa lang din. Kailangan namin ng dalawa na bedside table para parehas pa rin sana. So, bumili na ako sa Amazon kasi dun yung mas mura compared sa Walmart tsaka sa Wayfair. But yung bed namin will be coming soon. Hindi dapat kami bibili ng bed kasi parang napag-desisyonan na namin na eventually, we will move and kinocompute pa lang namin yung mga iiwan naming mga furnitures and all of that. Parang nasasayangan na ako pero hindi ko alam ano ba bang irarason ko. We need the bed. I need the bed, not him. Magbukas lang tayo ngayon. Grabe naman, napaka-alikabok ng mga boxes, guys. Kaya dito na namin ilalagay kasi dito yung elevated na part na hindi carpeted. Kasi nga yung carpet namin is very light color. Cameraman. Oh. Ayan, ito lang yung laman nitong box na to, guys. Para to sa fridge. Alikabok talaga. Ito na, guys, papakita ko na magnetic nga. May magnet siya. Ito yung calendar na ganyan, weekly plan, sabi niya. Ito, paglagyan na lang siguro namin to ng mga duty namin. Ano ba yan? Pinapakita ko pa lang. Sang kaagaw na laki. Namin talo na nga inagaw. Namin talo na nga ginuyod. Ipapili na lahat ng aguyudan. Di ba? Tapos mag-explain. Ewan ko sa'yo. Eto guys, so siguro pag gilagyan na lang namin ng duty namin. Oh, kunin mo na nga. Kunit ng lahi mo. Tapos, ito, paglilistahan ko ng, kasi para lang siyang bullet type, something like that. Paglilistahan ko na lang to ng mga kailangan namin sa kitchen. Nyari, kulang na kami ng Knorr cubes. Ililista ko lang dito para sa pagpunta namin sa grocery, pipicturean ko na lang. Kasi every time na magluluto ako, kulang na pala kami ng ganito. Tapos lista ko lang ganun. Tapos may blank pa siya na ganito. Yung kinuha namin, guys, na bedside table is yung very simple lang. Ang sa akin lang, ang one of my criterias is dapat may drawer siya. Kasi para hindi masyadong cluttered yung ibang gamit ko, ganun. Tapos may lagayan naman siya ng iba pang stuff sa ilalim. So, ito siya. Tapos ang pinili ni Mac is puti. Kasi yung bed namin, gray. Yung sofa namin, gray. Yung TV stand namin is puti. So, ayun. Baka same-same na lang. Got one more here. Kompleto mat siguro niya. Siguro niya ilalatan ko. Ay, ilalatan niya. Pala guys, sa criteria ni Mac sa mga ganitong gamit is yung
madi-disassemble daw namin. Just in case mag-move kami and we decide to bring this stuff, at least mas madaling mag-move. Kasi nga dahil sa experience namin sa pag-move namin dito, sobrang hirap na madami kang furniture. So, eto. Kailangan yung mga ganitong bagay lang ba na ma-disassemble siya. Well, my friends don't care about everything as long as you got a story to bring. We'll take you along, take you along, take you along to some other places. We drive towards the other horizon, maybe to spend a couple hundred till we run out. Eto na guys, sabuo na namin sila. Papakita na lang namin tong room namin kapag naayos na namin siya kasi madami pang kalat dito, like that part, yung mga luggages ko kasi nag-e-empake ako for a trip. So, yan. Till we run out of paper and change, though tell me if I'm starting to think so reckless. I may just write a letter. So, today is just an update of our bedroom kasi bumili na kami ng bed namin ngayon, guys. This is just from Amazon kasi we're kind of thinking na kung bibili kami ng bed, we want something that we can bring if ever we will move somewhere. Tapos magkakasya siya sa sasakyan namin or just very easy to move kapag i-move namin. Yan, pero mabigat pa rin siya. So, we got a queen bed frame with slat na siya. Ano ba yung slat ba yung tawag doon? Yung may wood na siya. Hindi na siya kailangan ng box spring. Ayan. Pero low platform lang siya. Tapos meron na rin siyang headboard. So guys, kayo, kung bibili kayo ng bed dito sa US, dapat basahin nyo yung description kung may headboard na siya, if you want something that has a headboard. And kung required ba ang box spring. Kasi ibang presyo pa ng box spring. Sometimes box spring is $100. So, ayun. Just an info out there. So, samahan nyo kami para makita nyo naman napakagulo na kasi nag-i-empake na ako, guys, for my trip. So, samahan nyo kami mag-assemble ng bed namin. Been overthinking all the little things I've said. I'm sleep deprived almost every night, and I wish that I wouldn't think instead. I know the sun is up and I got things to do, but I don't think I've got the energy to move. And I go back to my dreams again, but I shouldn't be sleeping when it's daylight now and I'm stuck in my bed. Daylight now and I'm stuck in my head, 'cause I've been stressing out all on my own when I should make my way out. My home is daylight now, gotta open my eyes. Daylight now, can't be wasting my time just thinking about what I should be thinking of. And it's about time that I get it. Days up staying in the same bed. I need a good start just to change this. I don't want to submit it on the basics, but it's keeping me feeling so amazing. All gonna stretch, brush my hair, always looking like a mess. Oh, and maybe I could go and do the rest. Give it a little more thought, I'll be set. And I hope that you'll miss it. I stay like now when I'm stuck in my bed. Day and night, never feeling my best. I know, oh well, but this time will not be the same. It's daylight now and I'm stuck in my bed. Daylight now and I'm stuck in my head, 'cause I've been stressing out all on my own when I should make my way out. My home is daylight now, gotta open my eyes. Daylight now, can't be wasting my time just thinking about what I should be thinking of. And it's about time that I get up. Ayan na guys, so natapos na po namin na i-assemble yung bed and mag-aayos lang muna kami dito sa kwarto para ma-vacuum namin ng buo. Lalabas ko muna yung mga luggages na ini-empake ko. Then ibabalik ko lang din yan mamaya kasi
Mas warm kasi tong kwarto na to compared dun sa isang kwarto. Ito kasi, syempre nandito yung body heat namin. Ito yung laging naka-on ang ilaw. Tapos dalawa kasi yung vent ng heater dito. So, mas mainit siya. So, dito na lang ako mag-i-empake mamayang gabi. Iaayusin na natin yung mga table. So, ayun, mag-ayos muna tayo dito. Other places we drive towards the other horizon, maybe to spend a couple hundred till we run out, till we run out, till we run out of paper and change. Though tell me if I'm starting to think so recklessly, I may just write a letter home to say goodbye to everyone and Yan na muna siya. Kaya muna siya. Yan na siya. I just hope that I remember this, 'cause one day it is something I will miss. Ay! Natatok laki. Tingarod. Well, my friends think I'm a different kind, but there's nothing Ay, wrong napaka-clumsy with ko. sharing my mind to everyone else. Everyone else, everyone else will think that it's weird, so maybe I'm So, ngayon na guys, naayos na namin tong bed namin. Nandito na rin yung lampshade namin. Talagang, alam nyo tong, ano namin, setup namin ngayon, yung lampshade namin. Nakita nyo kanina yung clip. Nakubili namin yan sa isang garage sale. Link ko down below kung ano yung video na yun. Na-vlog ko to eh. Pati tong mga, itong, ano namin, comforter namin. Tsaka yung mga pillowcase niya, $5 na to lahat. Tapos yung lampshade, $5 each. Sa garage sale yan, guys. At least meron na tong bed namin. Feeling ko mas comfortable ako ngayon na matulog kasi mas mataas siya. Nung mababa kasi yung bed namin, nung nandito pa siya sa may floor, okay naman siya. Comfortable naman siya na hihigaan. Ang problema ko lang kasi kapag tatayo na ako, tapos alam mo yung tulog ka pa, tapos tatayo ka pa, okay siya kasi hindi ka mahuhulog. Yun nga lang, para akong nahihilo na magpupersa pa ako na tatayo na ganun. So, yun, lalo na kapag may period ako, iba talaga yung pakiramdam ko. So, yun guys, ililink ko na lang down below itong bed na to. Kung interested kayo. So far, okay naman siya. So far, nung nabuo na namin siya, nung square, nung rectangle na talaga siya, very sturdy naman yung nung ginaganon namin, sturdy naman siya, okay naman. Mababa lang to guys, yung, ano na nga to, low platform, something like that, ang nakalagay dito. So, okay naman. Tsaka gusto ko yung kulay kasi gray. Nagustuhan ko pa dito guys is meron siyang lagayan ng phone dito, yung bulsa. Kaso, ang nilagay na namin yung mga extension namin. Lalo na kasi ako, ayoko nang nagsasaksak. So, gusto ko kasi itong switch, itong extension na to, may switch siya yung papatay mo lang ganun. So, ako dito sa side ko, madami talaga akong sinasaksak. Nakasaksak dito yung lampshade ko. Tapos itong yung humidifier ko kasi nag-dry talaga yung ilong namin. So, balak ko rin bumili pa ng isang same na humidifier para sa side naman ni Mac. Kasi, as in guys, lalo na sa kanya, nag-nosebleed siya kapag winter time. So, kailangan niya talaga yan. And then, phone, saksakan din, ganyan. So, ayan, happy ako. Mas comfortable na ako ngayon. Nagsisisi ako na ngayon ko lang ginawa to na bumili ng bed. Ay, hindi. Dapat pala bibili na kami noon pa. Kaso balak talaga pala naming lumipat. Ayaw namin na madami kaming ilipat. Nakasurvive naman kami na walang bed. So, kung sa mga parating po dito na hindi nyo naman feel na magstay pa kayo dun sa lugar na yan, kahit huwag na kayo munang bumili ng bed. Tingnan nyo na lang kung paano namin nilipat yung mattress namin sa isang vlog dun sa moving namin. Ganon, yung paglipat namin. Kaya hindi muna kami pala bumili ng bed nung nasa previous apartment kami. Ang hirap kasi talaga mag-move, guys. So, yun po yung update for our bedroom. Matutulog muna kami. Ako from night shift pa ako. Si Mac magna-night shift pa siya mamaya. It's already almost 12 PM. And sa body clock namin, 12 midnight na to. I don't know how weird. Alam mo, mahal, kahapon,
tinanong kami ni Morgan tsaka ni Makena kung anong oras daw ba natutulog ang mga night shift tsaka anong oras daw ba tayo gumigising. Tapos sabi namin, 4, 5:35, ganun. Sa kanila, ganun din daw sila gumising. Tapos, natutulog kami. Ako natutulog ako ng mga 9 or 10. Depende kung anong gagawin. Sabi ko ganyan. Tapos sabi nila, ha? Ako nga before or past midnight na. Tapos gising ako ng 4 or 5. Ganyan sila. Tapos sabi ko, I cannot. Kailangan ko talagang matulog. Hindi pwede na ganun lang yung tulog ko kapag night shift ako. Tapos from night shift, then night shift ulit. So, tulog is life. So, kung ako guys, kung work talaga. Wala akong ibang masyadong ini-schedule na gagawin ko kung from work then to work ulit ako. Sorry, dumilim na po. Sinara na po ni Sir yung aming mga blackout curtain. Matutulog na po talaga kami. Kaya, thank you so much everyone for watching. I hope you enjoyed watching this vlog. So far, hindi pa naman kami nag-away. Masarap pala yung may kasamang nagbubuo ng mga bagay-bagay. Kasi last year talaga, guys. Alam nyo, pinapanood ko kagabi yung mga vlogs ko na nagbubuo ako ng sofa, ng TV stand, mag-isa ako. Sabi ko, grabe, kinaya ko tong mga to noon, mag-isa ako. Tapos parang ngayon, parang feeling ko hindi ko nakakayanin ko ngayon. Pero talagang kinaya ko last year. God is really good talaga. Binigyan niya ako ng strength na gawin lahat ng yun. So, sa mga papunta po dito na mga single, walang asawa na dala, ayan, maging independent kayo. Mag-order na kayo ng maraming bagay sa Shopee. Mag-practice na kayong mag-torni-tornilyo kayo dyan. Ayun guys, salamat po sa panonood. And mag-proceed na po tayo ngayon sa shoutout for this video. Hi everyone, salamat at narating nyo na naman po ang part ng ating vlog na mag-shoutout ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na my birthday in the campground. Ayan. So shoutout kay CJ, Lulay, and Mika's Online Diary, Mikmik Makabulos, Nurse Yang 0214, Ria Mapanaw, Mavi RN, Rosemary Sumulong, Ibrahim Hailil, Malu ako, Junar Apin, Neighbor, Vanji Lacaden, Ronnie Caberto, and of course to Princess Mia. Princess Mia Lay, ang tananing, my niece, pretty niece. Pero ang nag-comment dito is my mom. Shoutout kay aking mother and father na laging nanonood ng vlog na hindi nag-skip ng ads. Thank you so much everyone for watching the vlog. I hope you enjoyed watching the vlog. And salamat po sa pag-support and salamat sa pag-share ng aming mga videos. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please to subscribe. And I'll see you guys on my next one. Bye! I think it's sweet, she sometimes winks when she laughs. I like